Hello guys! Welcome to my channel! Ang video ko po ngayon ay how to start YouTube. So, bago yan, syempre, kung bago ka sa channel ko, please like, subscribe, comment below, and click the bell para ma-notified kayo sa bago kong video. So, ayan, maikli lang to. Base lang to sa karanasan ko sa YouTube. So, number 1, kailangan mag-sign account ka sa Google para makapag-sign ka sa YouTube. So, makikipag-partner ka na kay YouTube. So, step 2. Sa step 2, kailangan kung ano yung gusto mong content. Halimbawa, gusto mo ng travel, cooking, or beauty tips, ganyan. So, yan. Kung ano yung ikakasaya mo na, kung ano yung ika-enjoy mo na gusto mong ipakita or gusto mong video para sa YouTube channel mo. Kapag ka na-upload mo na yung video mo, kailangan mo naman i-monetize ang channel mo. Kailangan mong ma-reach ang 4,000 hours at 1,000 subscribers in a year. So, yan guys, ang talagang requirements na ni YouTube ngayon. Bali sa ngayon kasi humigpit na si YouTube sa mga nag-YouTuber. Dahil sa dinami-dami na ng mga nag-YouTube. So, yan ang requirements niya para ma-monetize ang channel mo. So, step number 3. Step number 3, kailangan sipag. Kailangan masipag ka. Pag masipag ka, lalo na kung gagawa ka ng video mo every twice a week, mga ganon, or kung wala ka namang time, every day off, ganon, kung nagtatrabaho ka, yan, para at least kapag marami kang video, mas maraming mapapanood sa channel mo. So, mas maganda, mas madaling ma-monetize ang channel mo. So, ayan guys, thanks for watching. Sa mga bago po sa channel ko, please like, subscribe, comments below, and click the bell para ma-notified po kayo sa bago kong video. See you again!